Hi guys! So, welcome to my YouTube channel. My name is uh, May Villalon. So, nandito ako ngayon. Nandito pa rin ako sa Ascot, Makati. Guys, day 3 na tayo. For today's video, guys, isi-share ko sa inyo yung experience ko sa pag abroad ko. Isi-share ko sa inyo kung anong nangyari sa akin. Kung bakit ako kung bakit napaaga yung uwi ko. Kasi actually guys, hindi ito talaga ang ang, ta, ang tamang, uh, I mean, hindi ito ang pag-uwi ko. Dapat talaga, September 1 pa talaga ako. Pero guys, isishare ko sa inyo. Ito, totoong nangyari sa akin. Pero hindi naman sobrang worse ah. Hindi naman sobrang worse. Pero, share ko sa inyo kung ano mga dapat niyong gawin pag may mga amo kayong nagkaroon kayo ng problema, kung anong dapat nyong gawin at kung saan kayo dapat humingi ng tulong. Ha? eto sa akin, kanin, kahapon, di ba, nag-post ako na kahapon, nag-post ako ng, ng sabi ko, ah uh, ang tawag dito, ang sabi ko is sasagutin ko yung mga question nyo na kung bakit napaaga ako ng uwi. Kasi hindi naman ito talaga yung aking time ng pag-uwi. Okay, start tayo. Alam nyo guys, wala, ewan ko, wala akong pakialam. Wala akong pakialam kahit mabasa or marinig o i-translate ng amo ko to. Hindi ko sila binlock sa aking Facebook account. Hindi ko sila binlock sa aking YouTube account. Hindi ko sila binlap. Gusto kong marinig nila to. Bahala sila kung hindi nila maintindihan. Bahala sila kung mag-translate sila. Pero gusto kong marinig nila to. At gusto kong sa lahat ng mga nanonood ng mga DH, especially talaga DH, bibigyan ko kayo ng tips and advice ko anong dapat nyo gawin. Kasi ako naranasan ko so tayo maging aware tayo sa mga ganitong bagay. So for today's video guys, medyo mabigat or medyo kinakabahan ako sa mga sasabihin ko kasi kinakabahan ako kasi ano parang may ano pero gusto ko tong ilabas actually gusto ko talaga tong ilabas kasi mabigat siya sa pakiramdam gusto kong i gusto kong i-share sa inyo kung ano yung nararamdaman ko ano yung na-experience ko dito talagang ito sisimulan ko na guys medyo mahaba baka mamaya maiyak pa ako or kayo ang maiyak pero Uh, I hope na and I hope and I pray na ma-deliver ko ng maayos at gabayan ako ni Lord sa mga sasabihin ko at hindi ako makapagsalita ng hindi maganda. Lalo na sa kapwa ko. Lalo na sa amo ko. Kasi alam nyo kung gano'ng kabait ang amo ko, guys. Pinapakita ko sa inyo kung gano'ng kabait ang amo ko. Wala akong sinabi na hindi sila mabait. Alam nyo, kasi lagi ako nagpo-post at nakikita nyo ako sa mga live, sa mga binibigay nila, sa mga ano, alam nyo yan guys. Kasi syempre, pag nag-YouTube ka, pag nag-share ka ng mga experience mo, nag-encourage ka, mga DH, syempre lahat yan isi-share mo. So for today's video, nag-post ako. Nag-post ako noong nakaraan. Tapos nakaha, kaninang umaga nakita ko, nag-comment yung alaga ko. Akala ng iba amo ko, pero hindi. Alaga ko yung nag-comment doon. Whew! This is it. So, okay. Anong nangyari kung bakit ako napaaga ng uwi? Guys, hindi sana ako. Pero, wala akong problema sana sa amo ko. Wala sana akong problema. Pero nagkaroon kami ng problema sa sahod. Sa savings ko guys, sa savings, sa salary ko, wala akong pakialam kahit na marinig nyo to. Pero sasabihin ko po, ang aking sa loobin, ang aking hinanakit, ang aking kailangan dapat sabihin sa inyo na hindi nyo maintindihan. Mga amo, mga employer. Ako, medyo ayokong umiyak, ayokong ano, pero patawarin ako ng Lord. <laughs> Kung may magawa man ako, o may masabi man akong hindi maganda, Lord. Hinihingi <laughs> ako ng tawad, so please guide me. Umuwi ako ng maaga, pumunta ako ng agency. Jun pa lang pumunta ako ng agency. Pero ito pakalawa kong punta to sa agency at saka sa Polo Owa na. Wala akong problema sa amo ko, pero may isa lang silang problema. Ang savings at ang sahod ko, hindi nila ibinigay. Bibigay naman nila, kaya lang pahihirapan ako. Pahihirapan ako dahil pauunti-unti nila, paaasahin nila ako. Ilang beses ako nagsabi sa inyo dapat no, na matagal ko na to na ano eh na vlog kaya lang ayoko kasi nandun ako sa bansa nila. Mas safe pag nandito ako sa Pilipinas. So para walang ano, walang masyadong ano. Ilang beses ako nagsabi sa inyo na kailangan ko ang savings ko at ang sweldo ko. Puro nyo ako pinangakuan. Pinangakuan niyo ako ng pinangakuan na every week sige magbibigay kami sa iyo. Pero ano nangyari? Hindi niyo ibinigay. Imaginin mo, pandemic, walang trabaho ang mister ko, may tatlo kong anak, saan ako kukuha ng gastos ko? Wala, ba? Diba? So, inaasahan ko yung sweldo ko, yung salary ko mismo, yung savings ko. Guys, sa mga OFW, lalo na mga DH, huwag kayong papayag na ang sahod nyo, e, eh, maiiwan sa amo nyo. Yan ang number one na pagkakamali ko sa amo ko. Number one na pagkakamali ko sa amo ko na hindi ko kinukuha ang pera ko, ang salary ko. Kinukuha ko siya pero nagpapadala lang ako kung magkano lang ipapadala ko. Tapos yung mga sobra na padala ko, sa ang nagtatago? Hindi kasi nila ibinibigay sa akin. it's So, naipon na naipon yung savings ko doon. Tapos, nung kailangan na kailangan ko na yung pera, ako yung nahihirapan. Ako yung nahihirapan na magsabi sa kanila na kailangan ko ng pera, magpadala kayo, ganyan-ganyan. Nahihirapan ako kasi lagi nilang sinasabi, walang pera. Do you think that is the, the, the reason sa mga employee mo or sa employee mo? Ay, ay I mean sa, emplo, sa, ay, oh, sa employee mo. Tingin nyo tamang reason nyo sasabihin nyo sa katulong nyo or sa helper nyo na sabihin nyo na hindi ako makakapagpadala kasi wala akong pera. Tama ba yun? Hindi. Kaya guys, kayo, DH, matuto kayo. Ako natuto ako sa pagkakamali ko which is mali talaga. Hindi ko alam, masyado ako naging masadong mabait, masyado ako naging komportable, masyado akong minahal ang pamilyang pamilyang amok pamilya ng amo ko. Mahal ko sila. Actually, sobrang mahal ko sila, lalo na yung alaga akong maliit. Sobrang mahal ko sila. Kaya lang yung sasabihin nila sa akin na kailangan-kailangan ko ng pera, sasabihin nila sa akin na wala silang pera. Masakit para sa akin yun kasi wala akong pera, wala akong inaasahan kundi yung sweldo ko. Walang inaasahan ng pamilya ko kundi yung sweldo ko. And then, nag-message ako sa aking agency. Sa agency ko sa Jordan ha, hindi sa agency ko sa Pilipinas. Nag-message nag ako sa agency ko sa Jordan. Sabi ko sa kanila, tulungan nila ako. Tulungan nila ako na makauwi na, tulungan nila ako na makuha yung sahod ko. Kasi puro sila pangako. Puro sila ibibigay ko ng ganito, ibibigay ko ng ganyan. Tapos, uh, makakauwi ka ng ganito pero hindi nangyari. Actually, maraming beses na akong gusto kong umuwi pero lagi nila sinasabi wala pang pera, ganyan-ganyan. Dapat nung nakaraang taon pa. Pero pinagbibigyan ko sila, pinag sinasabihan ko, inaano iniintindi ko sila guys. Iniintindi ko sila. Imaginin mo, ako yung katulong pero ako yung umiintindi sa kanila. ba diba? Never ako nagsalita ng masama sa inyo. Kaya huwag nyo akong susumbata na nagbigay kayo sa akin ng ganito ng ganyan. Dahil hindi ko naman hiningi yan. Kayo ang nagbigay sa akin at hindi nyo ako binibigyan ng pera. Hindi ako nang sa inyo na bigyan nyo naman ako ng ganito, bigyan nyo ng ganyan. Imaginin mo, yung mga gamit ko, may mga kulang pa akong gamit dyan, nandun pa yung mga gamit ko. Lahat na mga binigay nila sa akin na pinost ko, hindi nila ibinigay sa akin. Which is okay lang naman kasi hindi naman yun akin, sa inyo naman yun. Okay lang ang kinasasama ko lang ng loob, hindi na dapat tayo umabot sa ganito, hindi na dapat tayo umabot sa polo, hindi na tayo dapat umabot ng agency kung tama yung sahod na ibinibigay niyo sa akin o yung tama yung savings. Kung ibinigay niyo yan sa akin na mas maaga, hindi na tayo aabot ng ganito. Pero matigas ang ulo niyo, hindi niyo ibinigay yung sa hindi niyo ibinigay agad yung savings at ang sahod ko. 'Di ba? Oh. Kaya wag niyo akong pagsasalitaan ng hindi maganda. Kasi nagtrabaho ako sa inyo, kayo ang may kasalanan sa akin dahil pinangakuan, sinungaling kayo. Sinungaling kayo dahil sinasabi niyo sa akin, "Oo, magbibigay ako," ganyan. Kaya nagkumingi ako, guys. Sumingi kayo ng tulong, kayo mga DH. Kung kulang ang sahod nyo, nahihirapan kayong bumili ng tiket. Laging sinasabi ng amo nyo, mahirap ang ticket, hindi kayo makaka-uwi laging cancel flight, ganyan humingi kayo ng tulong sa Polo Owa at agency nyo huwag kayong matakot na humingi ng tulong sa agency nyo, lalo na rin sa Polo Owa huwag kayong matakot guys kasi sila yung nakatulong sa akin, at ako na experience ko pumunta ng Polo Owa guys, mababait ang mga taga Polo Owa at mababait yung agency ko doon sa Jordan ang Polo Owa, i interviewhin ka kung ano nangyari sa'yo, ganyan. Actually, sila ang nagsuggest sa akin na wag nang bumalik sa amo ko. Imagine nyo ha, pumunta ako ng Polo, may naghatid sa, ang naghadid sa akin, sa Polo Owa, at sa agency ko, is yung tauhan ng amo ko. Tauhan ng amo ko, pumunta kami ng Polo Owa, alam ko, babalik pa ako sa amo ko, kasi parang interview lang, sabi ko, okay lang naman, ganyan. Pero ang Polo Owa ang nagsabi sa akin na huwag ka nang bumalik sa amo mo kasi hindi niya kayang hindi niya maibibigay yung pera mo pag bumalik ka. Hindi natin sigurado ako maibibigay yung pera mo at hindi natin sigurado ako mabibilhan ka ng ticket sa September 1. So ako sumunod lang ako sa Owa, sa agency. Sumunod ako sa payo nila kasi sila yung makakatulong sa akin, guys. Sila ang nakatulong sa akin napabilis ang aking, nakuha ko lahat ng pera ko. Although kahit maliit lang yan, pero pinaghirapan ko pa rin yan. imaginein mo, four years ako walang, hindi ako umuwi ng Pilipinas. Pinaghirapan ko yan kahit sabi mo maliit lang yung savings ko sa inyo. Pinaghirapan ko pa rin yan. Tapos ang hirap, hirap kunin, pero imo pinaghirapan mo, pero ang hirap kunin, pag sinabi mo magpadala ng ganito, ipapadala lang kung magkano lang yung kaya nila. ba? Diba? Tapos dadaanin nyo ako sa bigay-bigay ng mga kung ano-ano. Eh hindi ko naman kailangan yun. Hindi ko naman maipapakain yun sa mga anak ko eh. Yung headset na sinasabi nyo, yung microphone na sinasabi nyo. Mapapakain ko ba yun sa pamilya ko? Hindi, di ba? Kaya masama yung loob ko dahil isinisi nyo ako, alam ko na ako yung magiging masama sa punto na to. Alam ko na sinabi nyo sa mga kaibigan nyo na ako yung masama. Na despite na ginawa nyo sa akin, oo, naging mabuti kayo sa akin sa pagkain, sa lahat. Ganyan, naging mabuti kayo sa akin, wala akong problema dyan. Pero sa sahod, pero yung mukha kapiranggot na nga lang na sahod, hindi nyo pa maibigay. Kailangan na kailangan ko ng pera. May pamilya ako dito sa Pilipinas na kailangan ng pera ko pero hindi nyo maibigay. Tapos sasabihan nyo ako, sabihin nyo sa akin, insyaalam, bukas, bukas, bukas. Guys, isa lang talaga natutunan ko rin dito. Huwag masyadong mabait at wag alamin natin kung ano yung mga karapatan natin as a domestic helper wag tayo magpapatapak sa kanila. Sabi nga ng agency ko, pag ang sahod nyo na delay ng one days, two days, sa so one week, one week pa lang, pag na delay yan, magsumbong na kay sa agency, layas, anuhan nyo na, magsumbong na kay sa agency para maibigay yan. At ang sahod nyo, wag na wag nyong iiwan sa, sa, sa amo nyo. Kukunin nyo ang sahod nyo. Sabi ko, hindi ko kasi ginawa yun. Doon ako nagkamali. Hindi ko ginawa. Pinahawa ko sa kanila. Hindi kasi nila binibigay talaga yung sahod eh. Nai iniipon talaga nila sa kanila. Akala ko, which is normal. Kasi syempre, baguhan lang ako. Kaya kayo mga baguhan, sikapin nyo na alamin lahat ng dapat nyong gawin. Sikapin nyo na huwag kayong masyadong na emosyon pagdating sa kanila. Wag kayong masyadong malambot. Tigasan nyo kung ano yung karapatan nyo. Natutuwa natuto ako sa mga pagkakamali ko. Kaya isinishare ko sa inyo hindi pala dapat tayo masyadong malambot yung puso para sa kanila. Kasi at the end of the day, tayo pa rin yung magiging masama at hindi pa rin pamilya yung turing nila sa atin. At pagsasabihan pa rin tayo ng hindi maganda at pag aanohan din tayo, uh, susumbatan tayo lahat ng ginagawa nila. Karamihan pala sa kanila guys lahat ng ginagawa nila, lahat ng binibigay nila, isusumbat nila sa inyo. Wala akong pakailam kahit marinig nyo to, pero ito yung sa loobin ko, na sumasama lang yung loob ko, kasi yung mga ibinigay nyo sa akin, isinumbat nyo. Yung nagkasakit ako, sinumbat nyo. Masama ang loob ko, kasi alam nyo, mahal ko kayo, mahal ko si Aluce, pero ganon yung ginawa nyo sa akin. Pero natuto ako sa mga pagkakamali ko. Guys, six days ata ako sa agency. Wala ako kahit na isang damit na bitbit. -bit. Naiwan ko yung gamit ko sa naiwan ko yung gamit ko sa kanila kasi hindi ko nga ini-expect na hindi na ako babalik kasi nga tinuruan ako ng Polo Owa, tinuruan ako ng agency ko na wag nang bumalik kasi nga hindi nila binibigay at hindi sila ang naka-record na amo ko. Hindi nila sinabi na sila ang amo ko. So wala silang hahabulin wala silang ahabulin sa mga amo ko kasi nga wala silang record. So, syempre, kabado na ako doon. Eh. Wala silang ahabulin, walang record eh. Eh, paano yon Pag may nangyari sa yung masamadan kung hindi silang nakarecord na amo mo, wala silang, wala, well, hindi, hindi nga matutulungan. Kaya kailangan lahat yan, nakamonitor sa agency. Kahit na 2 years, 3 years, 5 years ka na sa agency mo, kailangan mag-update ka sa agency mo. Huwag kang matakot. Huwag. Ito pa number 1. Sabihin ko sa inyo mga DH Huwag na huwag kayong magrarana away. Huwag kayong tatakas. Tumawag kayo sa agency at sa polo. Mabawait sila. Although meron talagang agency sa Jordan na hindi talaga mabawait, pero tumawag kayo sa polo. Sa polo o wa kayo tumawag sila ang makakatulong din sa atin. Huwag kayong matakot sa kanila. Pag may mga problema kayong ganyan, huwag niyong sarilinin, huwag niyong takasan. Ako, naisip ko na, sabi kong ganyan, naisip ko na rin tumakas. Na, kasi akala ko hindi ako tutulungan ng agency ko eh. Akala ko walang tutulong sa akin. Akala ko mag-isa lang ako. Pero which is mali. Hindi. Buti na lang talaga. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you for all the wisdom. Ayokong umiyak. Buti na lang nag-message ako sa aking agency. Nag-message ako sa agency ko kasi hindi ko rin alam kasi nung nag-message ako sa agency, kinabukasan nagpadala agad yung amo ko. Kung hindi ako nag-message sa agency, malamang hindi pa naibibigay yung pera ko. Kaya lang basta ko nagpapasalamat sa agency, sa OWA, kasi hindi ka nila pababayaan doon. Akala lang natin, natatakot lang tayo kasi baka mamaya ibenta tayo ng agency. Hindi, hindi guys. Kasi pag ang agency binenta tayo or pag ang agency may ginawa sa ating masama, ang OWA ang magano sa kanila. Lahat yan. Kaya huwag kayong matatakot sa mga agency nyo guys. Kung ano man ang pinagdadaanan nyo ngayon sa sahod, sa ticket. Ang dami ko nababasa sa mga page. Sa sahod, sa ticket, sa sinasaktan sila sa pagkain, sa ganyan, magreklamo kayo sa agency. Huwag kayong matakot. Pero kung okay naman yung amo nyo, huwag nyo nareklamo. Kung napapakiusapan nyo pa yung amo nyo, kung nakakausap nyo pa ng maayos sa matino yung amo nyo, huwag nyo nareklamo, reklamo Siyempre, intindihin nyo sila. Pero, yung tama lang ha, huwag kayong papaabuso. Ganon. Kasi, minsan kasi talagang inaabuso nila yung kabaitan natin mga DH. Iniintindi natin sila, pero sila inaabuso nila. So, parang balance lang tayo. So, magiging -ano tayo, uh, ang tawag dito, dun lang tayo sa tama. Sa tamang proseso, sa tamang gagawin nila, sa tamang ano nila, sa tamang dapat nilang ibigay sa atin. Ang dami kong nakikita dyan na walang tiket pa, mahal daw sabi ng amo nila. Pag kayong maniniwala na mahal daw, dahil sabihin nila hati kayo sa tiket. Basta finish contract kayo guys, huwag kayong papayag na magahati kayo sa ticket. Anong sila, sinuswerte? tulong kayo guys, eh, ay tulong kayo mga amo kayo, tapos ang hirap nyong kausap pagdating sa ticket at saka sa sweldo. Huwag kayong magkatulong kung nahihirapan kayo.